Babalikan tayo. Balikan uli natin isang product. Pahabol ng customer natin. Buti na lang di tayo naggagasolina. Kung gasolina po ang gamit natin, baka kulang yung tutubuin natin. Last na po siguro balik natin yan kasi isang order na lang. Thank you for watching, guys. Ating pasuot. Keep uploading. Congratulations sa mga naka-reach na ng 1,000 subscriber. Please subscribe, like, share, comment. Sasagot po kami. Shout out Mang Tikong 36. May mga nagiging aral din tayo sa mga video ni Mang Tikong. YouTuber Minavi. Shout out the Pinay YouTuber. Wala. Wala natan. Nan milagro mo. Puro po sa layay. Tiga rin sukat tutan 70. Kanto? Yan. Bahala mo po, aling kilabat. Pag-isilawa. Pag-isilawa. Sanabay pa manin ang dagag. Danya alay sa lasos. Aromanyo lang. Silis ako eh. Pero nasa baw. Sana namang gawa. Bili po siya. Arami man lalako. Nan order lang. Gan kinlaba, 1 food. Iadubok. Nga po inaala-damat. Mabili po siya nata. Mahalang pusit. Ayun ang pusit.